Sa video ng ito ituturo ko sa inyo kung paano magbayad ng loan sa one hand application. Kaya tara samahan niyo ako at panoorin natin ang video na to. Pero bago yan sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, kayo na ang bahala. So syempre unang gagawin natin pumunta lang tayo sa one hand application natin. So syempre kung nakapasok na kayo, naka na ako dati guys at may natira pa akong 3,300 na uh, limit balance. So nagloan ako ng 2,000 so ngayon babayaran natin yon So i-click lang natin itong bill para makabagbayad tayo. So nandito po sa baba ito, itong my square. At pagkatapos may makikita tayong ganito. So dito sa current guys makikita ninyo yung uh, total amount na pwede ninyong bayaran. So sa akin 2,000 yung hiniram ko so magiging 2,298 yung babayaran ko. Pero one day lang naman binayaran ko na agad lahat kasi tinry ko lang naman kung paano talaga maglonsa sa one hand. At may offer naman sila na kung 3 days mo lang babayaran tapos new user ka, uh, zero interest po yung mababayaran ninyo. So sa akin 2,000 yung hiniram ko so uh, 2,000 pa rin yung babayaran ko kasi one day ko lang naman uh, hiniram yung pera. Pero kung umabot kayo ng more than 3 days, kailangan nyo talagang bayaran kasali yung interest. So October 19 pa dapat ang due date ko pero within 1 day lang binayaran ko na lahat para wala tayong maging interest. So ngayon sa pagbabayad nito guys, i-click lang natin tong repay ito. At pagkatapos may makikita kayong ganito. So kung nakikita niyo dalawa po yung nandyan. So pwede ako magbayad ng 2,000 pesos or 2,298 pesos. Uh, kagaya nga na sabi ko kanina kasi wala pang uh, 3 days yung pagkakaloan ko. So ito na pipiliin ko yung 2,000 pesos kasi gusto kong walang interest. Pero kung lumagpas na kayo ng 3 days, uh, wala na kayong option. Uh, ito nang na may interest yung babayaran ninyo. At kung nakapili na kayo guys, i-click nyo na lang po ang repay. At pagkatapos may makikita kayong ganito. So dito sa baba may mga uh, option kayo kung saan kayo pwedeng magbayad. So recommended nila GCash pero may mga e-wallet naman dyan, Paymaya, Shopee Pay, dito sa baba may mga banks. So isa-isahin natin to guys. Uh, for example, Paymaya yung gagamitin niyo sa pagbabayad ay uh, click nyo po ang Paymaya. So ito yung mga details niyo sa Paymaya sa pagbabayad. So 2,000 yung amount na ilalagay niyo tapos yung contract number ah uh, nandito, i-copy nyo na lang po yan. Tapos yung e-wallet niya, e, nya, e tapos yung biller name niya is uh, SkyPay. So tandaan nyo po, SkyPay kayo pumunta. Tapos yung mobile number, ah uh, yung mobile number ninyo na na-register sa one hand yung ilalagay ninyo. At kung Shopee Pay naman yung gagamitin ninyo, ganun pa rin yung amount ilalagay ninyo. Tapos yung contract number dapat tandaan ninyo tapos yung biller name, Skype pa rin. Tapos yung cellphone number, yung cellphone number pa rin ninyo. Tapos kung Dragon Pay naman, madadirect po kayo sa Dragon Pay. Pagkatapos, ilagay nyo na lang po yung source dito at yung mobile number ninyo. At kung yun bank naman yung gagamitin niyo ganun pa rin guys yung contract number, i-copy nyo lang, tapos yung biller name, Skype pa rin, tapos yung mobile number niyo wag kalimutang ilagay. At kung 7-Eleven naman, i-click nyo na lang ang 7-Eleven. Tapos, uh, ganun pa rin bibigyan kayo ng contract number. I-copy nyo po. Make sure na tama yung contract number na ilalagay niyo, para hindi po kayo magkakaproblema. Tapos yung biller name, ilagay nyo rin yung SkyPay. At sa RD Ponsya, pwede rin kayo magbayad doon. Uh, ganun pa rin guys, may contract number, biller name, tapos yung mobile number. Yung tatlo po ang pinaka-importante at yung amount. Pero ngayon ang gagamitin natin sa pagbabayad is yung GCash. So dito i-click lang natin ang GCash. At pagkatapos may makikita tayong ganito. So tandaan lang natin yung amount na ibabayad natin tapos itong contract number ay uh, i-copy po natin yan para hindi po tayo magkamali. So tandaan natin Skype tayo magbabayad. Susunod so, na gagawin natin, pumunta tayo sa ating GCash na application. At kung nakikita ninyo may balance ako na 2,010 pesos. So ngayon pumunta na tayo dito sa bills. I-click lang po natin to. At pagkatapos mapupunta tayo dito hanapin at i-click lang natin ang loans. Ito po. At pagkatapos mapupunta tayo dito so scroll down lang natin yan. So hanapin lang natin yung Skypay. So dito sa baba nandito lang yan kasi alphabetical naman to. Pero kung magmamadali kayo guys, pwede nyo i-type na lang dito yung SkyPay. So ito po yung SkyPay. So kahit ako guys, naguluhan din ako kasi SkyPay loans yung nandito tapos yung nandun, SkyPay lang. So baka magkamali ako. So tiningnan ko ulit. So wala namang ibang SkyPay dito. Ito lang. So ito na yung pinili ko yung SkyPay loans. At pagkatapos mapupunta po tayo dito. So dito ilagay lang po natin yung amount. Yung exact amount po guys kung may mga centavos yan uh, exact amount po yung ilalagay ninyo dyan. So kagaya sa akin 2,000 pesos so yun po yung nilagay ko dito. Kung may mga centavos yan ilagay nyo po yung exact amount na babayaran ninyo. At kung okay napunta na tayo dito sa baba sa paglalagay ng contract number. So make sure guys yung contract number yung ilalagay dito. Kasi ako naguluhan din ako kasi akala ko contact number. So nung binasa ko kasi dito sa baba may mobile number naman. So na-confuse na ako. So tiningnan ko ulit contract number pala. So yung contract number guys makikita po dito. So ito guys ito. So i-copy nyo na lang po yan para hindi po kayo magkamali. At kung nalagay nyo na dito naman sa baba ilagay nyo po yung mobile number ninyo. At pagkatapos dito, maglagay din kayo ng email address. Pero optional lang to pero mas maganda maglagay kayo para may resibo kayo. At dito naman sa baba, advice ko sa inyo, tanggalin nyo po tong check dito. Para hindi po kayo makaltasan ng 18 pesos or kung magkano yung binaya binayad ninyo. Kasi 1% po yung ikakaltas sa binayad ninyo. So tanggalin nyo na lang po yan. At pagkatapos, i-click nyo na lang po ang next. At pagkatapos mapupunta po kayo dito. So kung nakikita niyo naging 2,010 pesos na siya kasi may service fee po siya na 10 pesos. At kung okay na kayo dyan, i-click nyo na lang po ang confirm. At pagkatapos may makikita tayong ganito na payment received. So pwede nyo pong i-screenshot yan or save ninyo para nando na po sa gallery niyo If ever may mga problema, may may ipapakita po kayong resibo. At dito sa balance ko, kung nakikita ninyo, 0-0 na. So, nakaltas na po yung 2,010 pesos. At kung naglagay kayo ng email address doon, may marireceive din kayong email na kagaya nito. So, screenshot nyo na lang po yan. So, pagbalik ko dito sa one-hand application ko at pag-click ko ng bills, so, wala nang nakalagay na loan. So, no loans na po yung nandyan. So, ibig sabihin yan, tapos na po yung loan ko at nabayaran ko na. At dito nyo naman po yan makikita sa history. So i-click nyo na lang po ito. And then may makikita po kayong ganito sa history ninyo. So i-click nyo ang detail. So nandito po yung history sa baba. So loan application submitted tapos assessment pass cash release success tapos settled na po siya. So nakasettle na po yung uh, loan application natin at wala na po tayong bababayaran. So ibig sabihin niyan, pwede na po kayo ulit mag-loan. At pagkatapos may marireceive po kayong text na kagaya nito na yung loan mo daw na 2,000 pesos ay settled na. So okay na po yun.